po sa inyong lahat. Panibagong araw at panibagong sorpresa na naman po ang matutunghayan ninyo ngayong araw na ito. At kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag mong kakalimutang subscribe. Ayun. So, ang aming surprise ngayon ay si Sir Federico Castillo, 70 years old from Paldit Season. At ang nagpa-surprise sa kanya ay yung kanya mapagmahal na anak, si Ma'am Elena Castillo. At syempre, ang gagawin natin prank ngayon ay kunwari merong nagpadala sa kanya na regalo at kukunin yun ni Sir para mapunta siya sa ating sorpresa sasakyan. So, ano pang hinihintay nyo? Arat na. Arat na. Narito, nais ko magpasalamat sa Kanya. Ang sarap ng may isang ama. Sa hirap lagi kong kasama. Lungkot ko'y kanyang pinasasala. Pagkausap ko siya. Salamat sa may kapal at ako'y mayroong isang ama. Nagmamahal at darasal tumaramay sa akin sa kanya. A few moments later. Ay, birthday mo tayo. Happy birthday po. Happy birthday pala po. Tatay, sino kayang sa tingin yung nagpabigay ng regalo po sa inyo? Siguro yung anak ko. Tama ba? Sino pong anak niya? Madami po ba kayong anak? Tama ba, anak? Oo, tama. Ilang taon niyo na, tatay? 17 naman. 70. Alam mo kang hindi alat sa tatay, parang nasa ano pa lang ay 50 ata, 50, 45. 70. Bali, ano po. Saan po yung bahay niyo, tay? Doon sa bundok. Ay, sa bundok. Pero dito po, dito kung ano, Doon Yun ang ang benta anak. talaga. Yung doon po anak sa... ko. Ah, Kapatid yung Opo. Sino kasama sa bahay niyo, tay? yung asawa ko. Ay, yung asawa niyo. Si tatay, akakit tayo doon. Malayo ba, tatay? Ay, malapit lang. Pasok po ba tayo yung ano lang? Hindi kaya. Ay, Hanggang saan lang po yung kaya, tay? Dito na lang ay tirahan pa. No, sir. Lumakad na lang tayo doon. sige, pwede So rin bakit naman. kaya naman yun ng 2 tao buhatin lang? True ni Kamas. Baka si tatay, kaya niya yung buhatin. O magaan lang yun. 2 na lang tayo buhatin natin. Ayun, madami naman pala sila. Dami oh. Hindi, magaan lang yun. Kung Mga ano lang po yun. kundi, tawagin ko yung mga anak ko doon na lalaki na buhat yung pwede na. Ano lang yun tayo, mga 5 kilos to 7 Ay, kilos. kaya pa. Kaya niyo tatay. Malakas na malakas. Magaan lang yun eh. Tara, kunin na po natin tatay. Mukhang hindi kayo anak ang 70 tatay ah. 17. Alam na yung anak ko. So here we go guys. So naglurat. Buksan mo yung ano, hindi lang di mariri. Ay, mariri. Si tatay naman. Kahit ganito. Pwede ba? Sige po tatay, kayo na lang po magpupukas. Ako? Ito, tatay. Tanggalin niyo po yung sombrero niyo. Ano po kaya sabi
Tulugan niyo man po pala yan. Ayan, so, ayan, yan po yung regalo ko ni Ma'am Elena po para po sa inyo. Kanya kay pwede iba ka. Salamat na lang. Yun. So, saan po na? Ayan, so ipasok na lang po natin yung mga handa po ni tatay dahil may hinahanda pa pong message po ang kanilang anak at apo at papanorin po yan mamaya po ni tatay. So, Let's go! Hindi pa po nagtatapos ang surprise po ni tatay at may ipapakita pong video si Jomay para kay tatay ng message ng mga kanyang ka-relatives, mga anak. Birthday Manong! ito. Happy 70th birthday tatay! God bless you! I love you! Happy birthday, tatay! Oh. Happy birthday tatay! Happy birthday, tatay! Oh, thank you. Happy birthday, tatay! Happy birthday. More birthdays to come. Good health. I love you. Happy 70th birthday, tatay. Sa pala kumatay ka na kayo ni Apo Pai, tinapig sa nga panagbagbagi. Sa pala kumata nakagsak kayo kakanayon. Kan iya dayo na kayo ti sakit ni Apo. Gananad kayo nga kanayon. Kan salamat dagay pa nagsakripisyo yo idi. Sa pala kumata sorpresa kayo ato nga basit nga na maitad ko. I love you. God bless you. Happy birthday. Yun, salamat. Naaya. Happy birthday ka pa Yun, Thank yun you. po yung mga message po Opo. ng yung anak. Mukhang madami po kayong anak na magaganda. Okay, tatay, ano pong message po ninyo para po sa kanila? Kung ano pa yung mga sabi po niyo, sa wish po nila sa inyo. Salamat kami din ta pa na danon po ti kasti nga tawon ke. Basta salamat ako na ako. Salamat. Ayun. So, happy birthday po ulit, Birthday po, tay. Happy birthday, tatay. A few moments later. Kakantahan po natin si tatay ng happy Opo, birthday. lapit na lang Sisindihan po ko lang kayo po ito. Ano? So sabay-sabay po natin kakantahan si tatay ng happy birthday. Then 3, 2, 1. Happy birthday
Wish po rin namin tayo na mabang po yung buhay nyo at more blessings to lang po po, tatay. Advance Merry Christmas in advance Happy Birthday. Ayun, tatay, so nasa ano po ba, na-surprise po ba talaga kayo sa surprise po namin? A few moments later. Happy birthday, Dito na nga po nagtatapos yung pasurpresa po natin para po kay tatay. At syempre nakita nyo po na na-surprise po siya sa surpresa po ng kanyang anak at nagpapasalamat po siya. And kung gusto niyo rin po, kayo na rin po ang susunod naming surprisahin, i-message nyo lang po sa Facebook account si Mylene Palabay. At don't forget to like, comment, share, subscribe, then huwag niyo pong kakalimutan ng hit ang button para updated po kayo sa aming video. And Surprise!